Paano mapapasok yung elepante sa ref? Ati boong ong ong Palpali, palpali, kumalita, sayaralik. Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon ay mag-ano tayo, papahula tayo sa asawa ko. Ayun, kulit yung ano ko eh. Ayun, nasa unahan pa talaga siya eh. Kasi tignan natin, tara. Ne, di ba may isang eroplano? Ang laman ng eroplano, 50 sakong bigas. Ngayon nahulog yung isa. Ilan ang natira? 50 sako yung laman. Ng eroplano, 50 sakong bigas ang laman. 50 sako nga laman. Oo. Nahulog yung isa. Ilan ang natira? 50 sako yung isa. Di 49 na lang. 49. 49 na Kung sako. may papasok ang elepante sa rep, Paano mapapasok yung elepante sa ref? hmm. Di ka tayin. Kasi hindi pa rin ano yun. Paano may papasok ang elepante sa rep? Tanggalin yung pinto ng ref. Mali. Buksan ang rep at ipasok ang elepante. Wala, ayun na. Paano mo ipapasok ang usa sa rep? Hindi ganun din. Mali. Buksan ang rep, ilabas ang elepante, ipasok ang usa. Ngayon, nagpatawag ng party ang leon. Sabi ng leon sa lahat ng hayop sa gubat, pumunta dahil sa papati niya. Dahil may event niya. No. Ngayon, sino nga hayop ang hindi nakapunta? Leon. Ano yun? Papati niya nga yun eh. Sorry, mali. Papati niya nga yun eh. Di yung usa. Bakit? Kasi nasa loob ng ref. Ngayon, may tatawid na matanda sa sapa. Eh yung sapa ay maraming buhaya. Paano nakatawid yung matanda? Tinulungan ng buhaya. Pwede ba hindi kinain siya? Ano? Pwede tumabi yung buhaya. Paano mo yun? Tatabi ba yun? Siyempre kakain yung matanda na yun. Yung buhaya yung mabait. Ulam, Pwede buhaya. kinain ng tao yung buhaya. Eh, ang dami. Siyempre maraming buhaya yun. Hindi kaya. Takot ng tao sa buhaya. Paano nakatawid? Ano ba? Ibig sabihin, nakatawid na yung matanda eh. Paano nakatawid? Eh, may buhaya. Hindi umikot yung buhaya. Yung Pwede ba yun? Eh, siyempre, lahat yun. Puro may buhaya yun eh. Sana tatawid na nga lang siya eh. Sirit. Lumipad. Sirit. Eh, wala. Makakalipad yung matanda. Sirit. Kasi walang buhaya dun sa sapa. Pumunta sa parte ng leon. Yung mga buhaya. Ngayon, paano namatay yung matanda? Nalunod. Pwede ba yun nakatawid na nga eh? Paano namatay yung matanda? Hindi kinain ng mga ng mga bisita. Eh, hindi, nasa parte nga yung ano eh. Nasa parte nga yung mga hayop eh. Ano ba? Sirit ulit. Sirit. Yung matanda, nahulugan ng isang sakong bigas na galing sa eroplano. Balik. Tanglang! Doon namatay ang matanda kasi yung sa nahulog na ano
isang sakong bigas sa aeroplano, Bumagsak sa kanya. bumagsak sa kanya. Kaya namatay yung matanda. Yun. So guys, yun lang yun. Wala, mahina. Pahinang nila lang. Tapos pa. Dahil kasi mga pre... Ay, so, bye-bye! Don't forget to subscribe!